Nandito na naman po tayo upang ipakita sa inyo ang bago kong project. Mahina ba ang buga ng inyong high pressure washer? Minsan pa nga wala na itong may buga. Meron pong tatlong posibleng dahilan bakit mahina ang ating high pressure washer. Unang-una, barado ang inlet ng tubig. Pangalawa, barado ang outlet na valvula. Panghuli, wala hutong may higop dahil meron pong leaking sa loob. After considering na check nyo ang lahat ng fitting, hangin ang nahihigop nito dahil po may leaking sa valvula. Doon mismo sa assembly ng bomba. Ngayon, meron po tayong mga materialis na kakailanganin. Unang-una, adjustable range. Pangalawa, tape lang po, murang-mura. Wala pang halagang 2 piso o 3 piso. Samahan niyo po ako, panoorin po natin kung paano gawin natin ang ganitong klaseng problema.